What's up mga mads? For today's content, I'm so excited kay I'll be trying something new to myself or for myself. Ambot ba? Uy, basta ka muna adjust diha. Before anything else, allow me to introduce myself. My name is Parents J. I'm from Cagayan de Oro City and welcome to another video and welcome to my channel. So anyway mga mads, no, human akong ligo, o di ba fresh na, and also naman akong lungag para pagmata sa akong mga housemates. Actually, nakitira ko sa akong mga friends karon. Wala ako sa house. So man akong lungag for them. So karon taod mag-prepare din ko kay nilakarayan ko. So relax na taliha. Oh my gosh, finally nakamata na gid ang isa sa akong mga housemates. So yeah, say hi to Ella. Ayan. So yeah, Ella is doing her thing. So ako, nagulat na ako sa ride. So before na mo lakaw, safety first. Don't forget to wear your face shield and your face mask. Mads Ella, unan ako. Bye. Yeah, ingat po. No, Kira. Bye. Yes. Ingat. Bye-bye. See you later. Hi, neighbors. Hi. So yeah, we're on our way to my destination. Before we go, you say hi to my friends, online friends. So yeah, let's go guys. And yes, I'm finally here sa akong location, no. I'm here at Laundry Day Laundromat Makasandig branch. And mo ni pinakabago nila nga branch. You know what? Excited Keiko for today because this is a brand new experience because you know what? I will be a laundry attendant. This is a brand new experience. Before man good, dito lagi ko sa restaurant taman kay service crew man ko when I was in college. So let's go kay magsugod na ta no. So say mo hato mamantita na mag-makeup ko sa man. So anyway, dili ko manager dili ha attendant ko ha pareha tang trabaho ron. So let's start no. I think mo ni yung mga labunon karong adlaw ha. Yes sir. So oh my god. So ginoo ko mga panting nga dilugan siguro. So ay ato ning panaog kay ato ning labhan kay saan yung pick up nila ron. Kay murag I think mo na ning gipang pick up no. Before nato labhan siya sa machine, ato pa ni siyang i-sort. Dayon ato pa gid siyang timbangon kay very particular kayo ang Laundry Day Laundromat sa iyang load. Kay diya man ta mag-base put kung pila iyang mabayran. Since na-sort na siya o natimbang na siya kay ato mga amiga diri mga kuan man kaayo mga paspas man kay mo trabaho. So akong buhaton karon, ako na lang mo load ani sa washing machine. And yes mga mads, as a laundry attendant, it is very important nga atong unahon ko lang atong safety because we are handling mga bulingon baya. Before ta mo handle sila mga bulingon, kailangan kita mag-wear og face mask. So atong protektahan nato kagalingon especially nga pandemya karon no. Aside sa pag-face mask mga mads, it is very important nga maggamit ta aning gloves. Ang pangutana karon maigo pa ni siya. Kaya ako biyang kamot eh, Jurassic Era biyang hugot pa mga skundo. Skundo. Oh, di ba? So, pak! O, na-ara, na-plastine na! Diyos ko, Lord. Ikaw, ba't talaga yung kamot ba? Muna ako si Cinderella, blue. Cinderella? What are you doing here? Your amulet brought me here. So, let's start! Di na tamutan ka kung saan eh. Uy, gino ko. Wala ba yung mga brief diri? Di mo ka pang laba o brief diri? Galabag yung mga brief? Bao ba? So, saan before mo maglabag brief, inyo naman nasigong ko. So, ato ning ipilit dito. Kay mo, ato ipilit sa gawa sa machine. Kay para timailahan nga mo ni iyang mga inventory. So, sa linens, 4 pa ingon sa 5 ka kilo lang ni siya dapat. Woo! Gihangak ang baboy. Uy, ginaw ko ma-conscious sa tayo kupot ani mo eh. Ma-conscious ko ani, kitang babaeng mani. Oo, mga bra. Uy, ginaw ko, Lord. Lord, pasayo ako. First time ko kupot ani ba? Uy, ginaw ko. Mga underwear. So, yung ani, gino, ang kinabuhi sa laundry at attendant. Okay mga mads, so karon before ta mo butang sa atong mga sabon o fabric conditioner para sa atong kliyenteng request, mo din ang mapilian nga mga detergent. So sa customer nato karon nga atong gi-load na iyang mga labada or mga labhonon, mo ni iyang gi-request. Matang nagbutaw sa bawan ni. Woo!
So last na gid siya, ato nang i-close. So after this, ato na siyang i-start. Normal cold. Start na yun. So normal cold. Muwas na siya after 30 minutes and after that, ato na rin siya i-transfer dayon sa atong dryer diri sa ibabaw. So we still have 30 minutes. Relax na sa tadiri. Kay you know what? Na sila yung wifi diri, of course. Mag-check na punta sa atong mga social media accounts. So yes. A few moments later. So ayan mga mads, nahuman na og wash. So ato na siyang i-transfer sa iyang dryer. So let's go. Dili ta mag-start una. So kuha sa nato ning basket. Kaya para dili siya mahulog sa loob. Dapat particular gid ang laundry attendant nga dili mga hulog ang mga sanina kay limpyo na biya siya. So parte siya sa atong surface, o di ba? So pwede na siya butang dito pero at least ma-avoid nato ang mayamo sa kuan sa loob. Ayan, o mga itnap. Para dili mahulog ang mga itnap o mga furbing. Uy, mga arbs, to Lord. Ato siyang i-scatter, no, kay para ma-distribute yun ayo ang yang heat. O di ba, at least wala nang taga. O, mga furbs, Diyos ko Lord. First time ko nikubot og ferb sa laing tao. Weird, no? Pero so naman nga mo ang trabaho sa laundry assistant or laundry attendant. So kailangan gid mo na buhaton. Make sure lang gyud nga walay mga nakasuksok no sa ilalom kay para dili mawala na atong customer. So tanaw na to, okay, wala. Okay, next. Okay, it is very important gid mga mads nga i-check nato ang capacity sa machine, no? Like for example, kani nga machine 8 kilos sa ginang iyang ma-accommodate ani nga mga sanina kay para dili siya ma-overload. Kay once mo gud ma-overload siya, pasabot na dili malimpyuhan og ayo imong laundry. So it's very important nga i-take note ginato na siya. Sa linens, naragid siya sa 4 paingon sa 5 ka kilo ra gyud sa machine. Kay para dili siya ma-overload. Okay? So ang kani nga din yung trabaho din no. Ginoo ko dili dali tanawa ko gihangak ang gani ko. Kay dili dali mga mag-anas tiyan. Okay, wala na yung nabinlan. So, ato na yung i-press din siya start. High temp. And then start. So, high temp and then start. So, diba? Ako, laundry attendant, dili mo din nga nakalisod din ang trabaho, no? Pero kuhan siya, kailangan i-check dedication kay kailangan na to i-avoid nga masayop na kay especially personal niya kini siya nga gamit. Kunya bawal magisian, bawal mawalaan o bawal customer complaint. So diha maayo si Laundry Day Laundromat. So nasaka naman nato sa atong dryer ang ilang mga sanina. It is very important nga after sa atong operations diri sa ilalom or sa ilang washer, ato yung limpyuhan iyang rubber. Kay para dili mapasa sa pikas nga mga sanina o sa sunod nga mga mo laundry sa machine. So ingayon ni siya, i-open siya diri and then we have this cloth. Ato gid siyang itrapo. So trapuhan na to ang rubber, no? To avoid customer complaint kaya ato mga customer ra ba diri sa Laundry Day Laundromat kay mga garbosa. So diri sa Laundry Day Laundromat, expected yun nga limpyo ang ato mga serbisyo diri. So that's it, mahulog na ta sa atong ipang dryer, no? And then after that, mamilot na dayon ta. Wala kong fold nga dili ako ang tingog sa balay pa niya. Galing na rin ako man, dapat na. You know what mga man? Karon lang ko ka-realize ba, ang pagtrabaho diri sa laundry dito kay kailangan check pasensya na makaulit. Pwede lugar na, bitsuon na lang. Tayo. Ulit ganito, ako lang yung palitan ng bago aming kaning customer of habol. So kani kay dako-dako man sa discarte na to ani. Corner to corner. Sa kinabuhi, kailangan ka mo diskarte. So, dapat corner to corner ni siya. Pilo, kuwanan. Trap-trapan. So, yan. So, pulihan lang yung video sa At least. And then last! Oh my God! Last! Pag-uman na mas piluan lang yung ko. So, ayan! Thank you so much! So, that's it, guys! Karon mag-break sa gid ko. So, yes, thank you so much. By the way, mga mads, mo niya tong area sa mga staff. So, diri mi gatix sa among break. Diri mi sa gatix sa among break. Wala yung ako taga diri dito. Being a laundry assistant,
nindot siyang experience. Pero dili na siya para sa mga dagkog tiyan. Kaya kung dagkog ang tiyan, hangakon ka. So anyway, since na-experience na ako ang laundry assistant na trabaho, I admire their patience and then I admire their sense of urgency. Okay. Kailangan ginilapas pa silang gabuhaton kaya para naano po yung ma-entertain nila nga customer para sa ilang laundry services. Dili siya daling nga trabaho. So at least na-experience na ako kung saan inyong trabaho direct. Kabulugan ko nga mas grabe pa yung trabaho kaysa akong gibuhat karong adlaw, di ba? So thank you so much for giving me the opportunity nga makatrabaho din sa Laundry Day Laundromat, no? Char! Mga mads, diri sa Laundry Day Laundromat Makasandig branch, and I think tanang branches nila na siguro ay kusog na internet connection, no? And of course, while doing your laundry, napod sila pa Netflix. Pa! Oh, di ba? So of course, stress-free, worry-free, relax pagi diri sa Laundry Day Laundromat. And yes, there you have it, ladies and gentlemen. Thank you so much, Laundry Day Laundromat, para sa pagpa-experience ako diri as your laundry attendant for the day. You know what, daghan kay kung natunan diri yun, kailangan itaw taas-taas nga understanding, ug taas og pasensya kung magtrabaho ka sa laundry. And yes, mga mads, don't forget to like and follow them on their social media pages and contact them at And yes, mga mads, don't forget to like and follow me sa akong mga social media pages. Don't forget to subscribe to my YouTube channel and also na ako'y TikTok din mga mads. So yes, palagi na lang kong follow dito, no? And hantod sa sunod gayon, magkita-kita na tapuhon. This has been Burns J, ang pambansang skein of pink og angan. Bye! Keep safe!